Hello there guys and good morning. So it's another day, it's another video. So ngayon pupunta tayo ng Mornang Hot Spring Waterfalls. Kasama natin si Sir Luke na galing sa Santiago na bumisita sa atin dito sa Barlig Mountain Province. So mag-i-start tayo dito sa Barlig. Pupunta tayo ng Shuttle. So doon po natatagpuan yung Mornang Hot Spring and yung waterfalls. Dito na tayo sa Shuttle. So dito matatagpuan yung Lake Tufu, saka yung falls and hot spring na pupuntahan natin. And so ayun guys, nakaabot na tayo dito sa Mornang Hot Spring and Waterfalls. So mag-parking muna tayo dito sa likod ng sasakyan na to. So ito na yung start ng pababa papuntang Mornang Hot Spring and Waterfalls. So may makikita naman kayong signage. Dong ay sidong ilay, insali-sali dumay. Dong ay sidong ilay, insali-sali dumay. Nangangamba, tayo pa rin ba ang pag-asa ng mundo nating napapalo?
nagsisimula. Kapit kamay nating pagtulungan, makamit ang payapang buhay. Dongdong ay sitong ilay, insali-sali gumay. Susi ng kinabukasan ay nasa ating mga kamay. Panawagan para sa lahat, sa ating pag-unlad. Tanggapin ang So, ayun guys, yung Mornang Waterfalls. So, actually, hindi na tayo nakapag-video doon sa Mornang Hot Spring. So, actually, hot spring po yan talaga. So, pupunta pa sana kami dyan sa Lake to Foam. Kaso, hindi naman nakilaya ng ating kasama. kasalanan.